So, good day guys. Bali ang pag-uusapan natin sa video ito ay yung mga gusto kong alagaan na chicken na pang-produce natin ng meat type at egg production. So, yung dalawang yon is importante. Kumbaga kapag tayo mag-aalaga ng manok, syempre kailangan natin ng all purpose. Di katulad ng mga inaalagaan ng iba is yung ba tawag doon? Yung kulay puti na yung karaniwan natin nakikita sa palengke, yung itlog na kulay puti. Is kumbaga yung manok nun pang itlog lang. Pero yung manok is medyo kapayatan. Pwede rin siyang meat type kaso medyo mababa yung kumbaga ba tawag dito, magaan siya or hindi siya mabigat, no, yung laman niya is hindi siya siksik or mga ganun, basta yung ganun. Tapos meron naman yung isa yung 45 days na inaalagaan, yun naman lumalaki talaga, yung sobrang laki. Pero syempre sa ngayon meron na mga lumalabas na mga breed ng manok. Yung mga breed na yon is dual purpose. Yun nga sinabi ko sa inyo, yung meat type at saka yung pang produce egg. Ito yung mga babanggitin ko, yung mga gusto kong alagaan. Siyempre makikita nyo rin yung itsura at saka yung kumbaga yung isi-share ko lang sa inyo yung mga nalalaman ko kung saan galing at kung ilan yung pwedeng tumimbang sa rooster at yung hen, tsaka yung egg production niya, kung ilan ba per year. So yan guys, no, syempre bago ko simulan ng talakayin yung ating video o simulan yung video na to is maraming salamat sa mga viewers. yun lang. So ito yung umpisahan ko ngayon, itong yung breed na to is napakalaki. So yung breed na to is Jersey Giant. So yung Jersey Giant is nagmula sa US. So syempre pag ibang breed o kumbaga yung breed natin dito, yung galing sa Pilipinas is maliliit lang, yung mga native natin. Ito yung mga native na to is galing doon sa ibang bansa o yung breed nila. So syempre may mga nagbi-breed na rin dito sa Pilipinas. So ito yung Jersey Giant is galing nga sa US. Pag nag-adult siya o tumimbang siya ng nag-adult, yung lumaki na siya, adult na siya, tumitimbang siya ng 5.9 kilograms para sa rooster. Yun yung male. Tapos yung female is tumitimbang siya ng 4.5 kilograms. So yun yung yung karaniwang timbang ng Jersey Giant. So ito, papakita ko sa inyo yung picture. Yan. So nakita nyo yung hawak ng babae, napakalaki ng manok. So rooster yun. Pero may nakita na rin akong ganon sa ibang farm na talaga naman sobrang laki. Tapos syempre yung kapag nag-produce na siya ng egg is color brown. So magpo-produce siya siguro mga 5 months to 6 months, yun yung mga first egg niya na makakapag-produce na siya. So ang produce niya sa loob ng isang taon is 230 hanggang 260. Yun yung kaya niyang i-produce sa isang hen, no, per year yon. So ayan, napanood nyo naman yung video, yung kung ano yung itsura. Ito naman yung picture nung Jersey Giant ng rooster at Jersey Giant na hen. Yan. So syempre next naman tayo.
So, ito naman yung susunod is yung gusto kong alagaan is yung light Sussex. So, ano ba yung light Sussex? Ito yung galing naman na breed, galing sa British o United Kingdom. So, ang timbang naman nito is kapag adult na siya is 4.1 kg para sa rooster at yung male. Yun yung male pala. Tapos sa female naman is 3.2 kg. No, 3.2 kg. Tapos yung color ng egg niya is meron siyang light brown at yung color brown. So parehas lang din siya ng Jersey Giant na may color brown na egg. Pero minsan karamihan din is yung light brown o yung color cream. Tapos yung egg production niya is 220 to 250 per year. Yan. Diba napakarami yung mag-produce. Bukod sa nakakapag-produce na siya ng egg is pagka tumagal na ng kanyang edad o hindi na siya nakakapag-produce, pwede na siyang i-cull o yung gawing meat naman, diba? Inasal type. Yan. O, sunod naman tayo sa next sumunod. So, ito naman yung tinatawag na barred plymouth rock. O, yun. Ito naman yung breed na to is galing sa US. So, same din yung yung sa Jersey Giant galing sa US din. So, kanilang timbang sa rooster is 3.4 kg. Yung adult size na. Tapos sa female is 2.95 kg. So medyo siya, mas mababa ng konti dito sa light Sussex. So ang kanyang color egg o pag nangitlog, kulay brown siya yung kanyang egg. Tapos sa egg production o yung kanyang mapoproduce na egg is 200 hanggang 210 per year. Yun yung sa barred plymouth rock. Yun, kung nakikita niyo yung yung rooster tsaka yung hen, yun yung mga pinapakita ko sa inyo sa bandang muli konti. Siyempre, sumunod naman tayo sa kumbaga ito yung the best na alagaan para sa akin disclaimer lang, para sa akin lang yun. So ang the best na alagaan para sa akin, kasi yun naman yung inalagaan namin is yung Black Astrolorp tsaka yung Rhode Island Red. Ayan, kung napapansin nyo yung video, yan yun, yung Black Astrolorp tsaka yung Rhode Island Red. Yan yung mga breed na naalagaan namin ngayon. So bakit ko nasabi na the best to? So una muna, yung Black Astrolorp is galing sa Australia, yung breed na yan Tapos tumitimbang siya ng 4.1 kilogram. So not bad yun, kasi 4 na kilo sa rooster. Tapos sa female or yung hen is 3.1 kilogram. Tapos yung color ng egg ng Black Astrolorp is kulay brown. At ito yung pinaka the best dyan, Ito yung pinakamarami mag-produce ng itlog sa lahat ng breed. Itong Black Astrolorp is nagpo-produce siya ng 260 hanggang 300 per year.
Pero meron pa akong na research or na pakinggan na mas marami pa doon na mag-produce ang itlog ng black axolotl. Umabot siguro ng 300 plus per year. Siguro yun yung mga nagpaligsahan. Ang nanalo yung black axolotl. Yun, diba? 300, ang dami. Siyempre, ang sumunod na alaga ko o yung inaalagaan ko ngayon, itong Rhode Island Red. Yung Rhode Island Red is galing sa US din. Tapos yung kanyang timbang o tumitimbang ng yung timbang ng Rhode Island Red is 4 kg. Tapos sa female is 3 kg. Yung kulay ng egg niya is color brown. Tapos syempre, yung produce na ng itlog is halos same siya ng black axolotl. Pero ang minsan pag naka-jackpot ka sa black axolotl is umaabot ng 300 plus. Pero ito, yung average ng Rhode Island Red is 260 hanggang 300. Yun. Yung sa Rhode Island Red per year yun. No? So yun guys, at yun yung shinare ko sa inyo, yun lang yung mga gusto kong alagaan muna. Pero may mga breed na talagang mamahalin siya pero dual purpose din. Pero next sa video na lang natin yun pag-uusapan. Sa ngayon, ito lang muna yung ating video. Siyempre, at na-share ko sa inyo yung mga, kung gusto nyo mag-alaga ng mga breed, is ito yung babagay na breed na dual purpose. Para sa akin ito yung babagay na dual purpose na alagaan. No? Kunyari, magsisimula ka sa backyard, yun yung pwede nyong alagaan na dual purpose. Yung milk type at saka yung egg production. Yan. Nabubulol pa ako. So yun guys, hanggang dito na ang aking video. At maraming salamat sa mga viewers. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe. Yun, maraming salamat.